Ito yung camera. On, off. Ang una niya. Yung camera. On. Ang una? Oh. Sino? Power on. Wala man magpano na pag-uman. Ang magaling doon, mag-uman na yun. Wala man. Kailan pa ba i-charge? Ikon na ito kayo. Ito yung kanya yung USB charging ito yung lalagyan ng kwan ng diyan ka mag-charge. Ngayon butang ni mag-memory kuya. Kailangan naman siya butang ng kwan. Areo. Pilang memory card? 200 mga memory. Lahat bang sa kwan, barato lang. Sa? Dagot sa may Nobo. So guys, may manual. Yung manual niya. From Lazada, ito may lalagyan. Ito yung para sa kanya pang punas. Ayan. Hanapin natin doon sa may tutorial para sa another video.